Sa gudayon nga ron ti surat ti pagkasaritaan ni Miles nga napolwan, nalimit nga ayat. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi. Tanapalabas kumanen, mapanmanin nagpasyar, deti kras ko, nalimit nga ayatek manong. Ay, intun ka ano nga taya, nga siyakmat ti pasyaran na, kinun ko itinakam ko, idita makabadogan ni Arman dito'y balay. Pagunyak ko mamanong naming manit ko matibagak, ngayon natalyaw nak, nga adang nakatandag iti tawa. Naranyag matisilaw tiyan ko, naranyag matisilaw iti salas man. Ken nawaknitan mo ti tawa. Naikat iti kortina. Naikat ti kortina. Bimatog kanyak manong nimiya. Sinangat nga to di iman. Wow, my crush. Agay ayatak iti nalimad kang ka, Arman. Kinunkunak tinakam ko. Lumabasak pa eh. Miles, kawan na. Amo ka mabang ka manin dito bangir. Yan da insan. Tilamanan sa rungkarin ni Gigi. Baring no, itan nga aklunan nak. Kat no aklunan nak ni Gigi. Agasawa kam ton. Kat agbalingat numaten nga ipag ko. Ipag Miles. Nagsakit. Sige, Arman. Good luck. Kunak mutlatan. Ngayon nagsakit, ma'am. Permi. At dati kas lamang kamkamot dito barukong ko. Di pa nang ibaga na nga ipag. Ipag to ka no, awag. Sa awag na kanya. Kuna agkasinsin kam ngarot kini Gigi, man. Oo na yun. Diyan bala makaturturog manin kunak tinagam ko. Imamong ka di manong idaw-dawat ko. Sabi ko sapay ko matapaayan na ka ni Gigi. Sapay ko ngayon napaayan na ni Gigi. Napaayan ni Gigi isuna. Sakto nga isublat na. Kasano no saan? Isusod na saksagit to manin na. Kabigatan na manong nemi iti pagtrabahuak nga department store no awan ti customer agad giinistorya kami met nga sales lady. Ni Lily manong nemi ti mong gusto ka kas istorya. Hi, Miles. Ana. Hanggang na po yata ni Drabi? Hanggang na po yata nung matanahan mong ibagbaga ti Rabiin. Kapot anya ko mati pakabuyatam, anya kad nga oras ti pakabuyatam nga Drabi, di ba? Nadula magbadlaw mo. Di ka napuyatan. Kung naman tanang, napuyatan ka idrabi, napuyatan ka iti aldaw, kung nakamorod mayat. Sa bagay. Hello, amok mo nugunot ti mistake ko. Napuyatan ka? Ha? Napay? Awan imay nang pasyar kang ganabi? Awan. Apay si Gala. At ako rin dala talus ka. Masursuro na. Di ka din tatang, pero nga marurod. Agraman kininanang, apay. No tibigat, agali nga so tagat isbo. Apay, kit pag-isbon, di jarabayan mi. Di ka di mang pasya. Tadi di may sa, duwat kadwana, o manuntut misbo. Di may kadwang paswal kanya, talot kadwana, di manuntut misbo. Hindi ka di bagam ang dagis isbo tarabayan nyo. Iya tayo da. Unang saan kat mang itugot kit Arnola yun. Nagpaspasir kang ka. Imbag ngarod kang ka, Miles. Awan ti agisbuin taro bayan nyo, tawamat mang pasyar kang ka. Sila muli pagbagang nga saan ka napintas, tawan mang pasyar kanya. Napintas ka. Napintas ka pa ngayon siya ka. Ngayon mapingarod nga sikat ado at pang pasyar, kat siya kawan. Kaya baka isnambera ka man. Tamot. Aguro oray ak mang pasyar kanya. Ngayon lumabas-labas naman. Sa balimat ti papananda, idyamat balay da Gigi nga inisan ko. Ana? Uy! Saan lang nga may sa dududwa, taltalo, tulmabas no. Imbag man ta sana agisbo di arubayan. Apay ko may arubayan. Di arubayan da Gigi at pagisbunda. Ito na minsan aldaw manunaming naranak ni insan na Gigi iti sari-sari store. Uy, insan.
Gatangan. Di ayo na ibuste shampoo eh. So ang gumatang ti shampoo. Abay nga ka lang pa nagubra. Day off ko ita. Ori siyak day off ko man. Radaman. Awan. Ori lang sa talon sa kita ng pingit nga karaarom kang kainsa. Wan, taluda. Pasara granada. Ori no saan na ang gisbuy bahay nyo. Anda ni tatang no ka nakabantay. Yes, ako nga pala. Kung anak, pala, misbutalo ko. Yun na yung tisboyo. Lalo na kainom ni tatang, awan na. Nakaigam ti pang-or. Tada makita ng umisbo. Hey! Kung na, balabagin na. Basta. Di na siya, tamnahan dagang sag. Kasi kayo niyan. Nag-isbo na dyan nyo? Matimang pasyar kanya. Lumabas na lang Lumabas kami pa. Kung na, kaya mo sawan, di kita nagpaspasir kanya. Lablabsan na kalatan. Ikaw na. Si kami ti kayat na. Kada kita talo, sino kayat mo? Duwa, ti mabaling ko, awag pilyan sa jay. Dadya may sadya kaya. Namad na duwa. Sino. Sino dagi dua? Ni Arman ti Maysa. Ken kas damit ni Jojo. Sino kaya kayat mo katakwadan? Ni Jojo na ni Arman. Kasla padpada tembang siya. Apay. Awan. Sino kayat mo klunet kadakwada? Sikat manggibagan kasi klunet no arabiin. Tsaka adalatak ang gamot Adalatak kayat mo kadakwada Kaslan ni ko Tsaka mo iba kasi ka. Nana, shampoo yun man. Itay pa lang or-oraik no ang nagkatangin nyo. Agchichismis kayo matisang wanan ti tiyanggek. Kami nagchichismis na alang nga saan. Lalakit pagsasalitaan nyo. Alang nga shampoo. Alis toyo, kinay. Ato pa sumunod ng gumatang. Naong tantan na di na orasin sana. Sige muna akong nagawid. Kaputan na nagagatang ako. Sabi ko mga ruta, makapili ka to. Kahit na sinuman na di mapaay da. Kayat kung saan wala ni Arman. Saan? Ni Jojo at Arman. Di aklunan ni Jojo na. Ano na? Awan. Sige na ko ninsan. Wala, ni kanumot Arman. Di kayat. Problema nga talaga. Ito na minsan nga aldawan na may sipsiputan siguro ni tatang. Madlaw na siguro. Ay, Miles. Ay, tatang. Anda ka di problema, anak. Natrabaho na tatangawan, apay? Anang arod na pampanunutem nga pakarirbo ka muna Sabi mo yung marirbo ka, anak. Ay, apoy. Nakadidilaw, anak ko. Madlaw ko latang nga ti babae nagproblema. Tumakder, magna, agtugaw, tunukuan, tumakder manin, kaskala pusa nga di makaanak. Kaskala di makaanak na pusa. Lalo ni tatang, nagtaktak ako na yan, nagpagpag na. Anya nga saan? Kita pala ka obserbaran ka. Anak, no daman problema, adda kami kininanang mo kapag yung pag-am. Laglagi pa si kalangan nabati dito yung puder mi. Nagkaasawan na talong nga kapsat mo, nga puro lalaki. Kasi mga burdek nga kakiso nga babae, baka dandali ka makiasawa mo, tao mo na 22 pa lang nang ubingat pa. Okay, tawag ka 25 kasi diya kalkalingan na. Kasi ano nga makiasawa ka na maomot pa boyfriend ko. Di ba kasi naawak namin? Awan sa imbay ng pasyar ka nga, mangharap ka. O no, diya ka di pagtrabahoam nga paspasyaran na ka. Daman doon nga kita, badlaw ko, ang kursunada ka niya, ang customer, damdamagin dat balay mi, balay tayo, iba kang matang, mauray ko. Dada ka dito problema, anak, tawan timang pasyar ka. Tatangkay kayat ko pa, itap na awan ti makadisturbo kanyak. Yan ti problema. Ano? Kapag may bagak ka na kayo, nagloko kang ubingin.
Siyak ni tatang mo. O datan ni nanang mo na eh. Ayan yan, problema yung agama. Ito, ato problema na ang tinakayat ng ibaga. Yan, ito apay kong baka hangat na kami, ti pangibaga mo, nak ba ta? Ano kami ti problema mo, nak? Baka siyak nga nanang mo, ti kayat mo pangibagaan, saan nga ni tatang mo? Tagpalpada nga lalaki. Nakababay na, nak? Nakamat nakababayin. Idasar mo ta problema, matano, makatulong kami, katulungan ta ka. Iti tutudwa kami kininanang manong nemi tawanin ni tatang tad na panan na. Ni bagakon kang kuwana ti problema. Ni apeng sila nakakatkatawa ka din bakit nanang? Diyo nakakatkatawa tan. Agay ayat kakid din iti lalaking sambat nga mangpasyar ken ka. Kayat nga sawen, handa ka kayat. Kapag ano kayat na ka kuma, di umay nakaumpasyarin. Himlimit Gigi ti kayat na. Nakaslay sumat kano ti kayat ni Gigi. Ngano aklo na digiti talo na pingat nga garaan ken kuana, di kano arman ti kayat na tanang. Dikit saan nga na ikariya nga para ken kan arman, dikit na ikariya nga para ken ni Gigi. Ano nga taramid nanang? Akit taramid man ako, akit lipato mo data nga marikrik nam, data nalimod nga ayat nga marikrik nam kini arman. Ikaw sa nun, intun malipata, kit biglang umay nak-armen. Ana? Kasanon, malipatak tun, kit bigla nga umay nak-armen, kuna? Hindi, akit naladaw kang kuna, ma. Sa dinut ayam mo, ay ipatpatig ka pa lang mo na, ma. Sa bali mo tipapapalam, lapsal-lapsal nakbidlat ako na, ma. O, ana? Hangos to na? No, tilala kikit ay itam kit san nakamit nga kayat, kuno saan nga sikat ar-armon na, lipati mo. Data manunemi, tinaibagak kinilili, idiag sarita kami manin. Dapat na kami na. Dua lang timabalim mo nga ramiden. Miles, dua? Umuna, lipatem, katagayat ka di sa bali. May kadwa, ipadlaw mo tamarikrik nam. Ano? Hindi ka babain? Hindi na ka kayo ikaskaso, di tapno ikaso na ka, ipadlaw mo. Mga mit mo, ibaganan to, isigelak. Amo ngamin, no di mo ngamin ipadlaw, awang pambaran na nga, mangharim kang ka. Tada di kiti lalaki, kaslaki ni Manong Nimi, o rin ni Arnel, damagin. Tapno saan ka mapaay ko nada, di kiti lalaki. Hamu ar-arman tinam na nga di nakakayat. Ti arman, dati madlaw mo kayat naka. Tapno saan ka mapaay ko nada. Iso da Arnel, kada dumanta, hanta pa napaay di kito. Amin nga kurso na dahil daw akin kurso na da kada kwa, dagat sanda nga napaidam. Tutupan da. Talay bagbagamot. Makas talaga kita na mga lalaki. Puero de los Buenos. Sa lutsudan na padasam ka din tinapaay ko na. Sampay. Opo, no po nila yung mundo, hangka pa napaay. Kaya ang kumbat ng arman han madlaw ko na dinakayat ko na da. Tiyar magtimadlaw ko akayat na. Tapos saan nakapapaay ko na na. Iti na minsan manen manong naming asardam amuklat at schedule da kahit nagpasyar kini Gigi. Dak manen nga nakapanimid, iti tawa, manunimi, ni Jayan. Mapasungadak manen ni Arman. Siya akong tinagtimat ken kuana. Arman! Oh! Sige kaya, Miles. Mayat manen na, iti pa nagpanimid mo dito tawa. At dun sa ururayam, pudnot ako na, Arman. Agur urayak iti umay mangpasyar kanya. Oh? Lapsa-lapsan nagmadlat na ngamin. Ana? Hoy, Arman, angaw ko lang na siya. Amo no patsyem, ang agur urayak ka talaga mangpasyar kanya. Bayam, tanong pa ngayon ni Gigi. Si Kandut Arman. Ha? Hoy, wag na. Abay, siyak lang tikwa, may kadwa. Second choice mo, wag na. Sige ka. Kinunakin padlaw ko, di suron ko man.
Kas diyan atat ko na ni Lily. Ipadlaw ko. Walang inisnab ko man. Kat nung paayan na ka ni Gigi, kat nung kayat nakmet, di umay ka. Anak ko maa. Madi man nakadidilaw-law na. Aging ka manong naming nga nagdinamagan. Nga andan sinungbatan ni Insan Gigi kadigiti talungan ay pingit nga gar-aram ken kuwan. Asin no mata. No damag no asin no, di damat ambong ibaga. Asin no. No asin no, tiag may mesa nga mapanmang pasyar ken kuwana, isunukan. Di ba, taluda. Pasare agraranada. Ngim no may mesan ton timang pasyar ken kuwana, isunukan dayjay. Takayat na sa wen, dagiti dua, nga pinaay na, pambaranda pa nga tiag pasyar, pinaay na. Sige. Padaanak tuman no. Sinot mang sarungkar ken kuwana ngagbay mesa. Ngayon manon nga rabi, nga nag-urayak manong nga umitlaing ti mapalabas ko. Sana kas idi nga dendani linawas nga mapalabas ko ti talong at sasaruno. Ita ka tawo umutlangan. Kaya pa yung saan ko nga tawagan ni Gigi. Kinaintak ti number na no, da number na kanya kinada. Indayal ko ko na. Agri-ring. Inutsong bata. Pinaras ko man. Sinong bata nan? Laring ko ti anda. Hello? Miles, madaman ako kami. Da parte nga inatanda rami. Laring ko dito, so ang sungsung bata. Sino kaduang? Kaduak? Di boyfriend ko. Sige, sino boyfriend mo? Sige, di ka mga wala, di ka mawalan. Bye! Hala? Inadap naman tayo. Di naman na ibaga, sino na siya boyfriend na? Ano nga tanong ni Arman tawagan? Bukat nga rin may number na. Tila Aramide Miles. Gapo ito dahil nalimid nga ayat Amerikanik nam. Pagbagtitan na ka. Kinon ko nak tinakim ko manong naming it obserbaran nakbanggaya man ni Tatang. Hey! Tang, nakarkaro ka man ng mga dati pusa nga di aganak. Ano? Kaskala di aganak nga pusa. Ni, opo ko mga kasla ka jak aganak. Kasla di maganak. Ni Tatang mo, di mo. Nakalidok kay ngamin manen kahit. Di ko na, kaskala manen, pusa nga di aganak. Makaanak ko na yun. Hoy, sabali man di aganak, lupes nung ka. Naman nila, mapaspasama kang ka. Namok ngamin nga, danubyo ni Gigi Tatang. Nandiyak mo't amo, no, si sino katakwada, ti inaklon na. Tinawagak iso nang naringgurdiyan na. At no date, at no party, nga natindara ka, di boyfriend na. Sa lalsutik na si boyfriend na, jak mangag, kung kunan. Kaya po, makulkulto nga talata, utek mo, tikas na nga raramida malasan. Nung hindi ko mapailayan kitinugyamon nga linipat deta nga arman, na iba uwi mo kumaitan sa bali, apay, awan ayar, o may paspasir kang sa dya pwesto, dya iba department store nga pagtrabahoam. Dado at ang salsalod-sudan dati, balay tayo, ibagak, di tapos umay, di na naalat sa cellphone number mo. Dapat mga alay, tad kumatang, di ako mo tumutaw, kung may text. Ay, ang kagaya mga kaslapusa nga di makaanak. Kaskala bilitsina nga awan ti agarim ken kuana. Kaskala makautog ka bilitsina. Ano rin tata nga makautog yung magbagayo? Kaya di ba? Data riknam ti dati makaarim kang, awan mangarim kang ka. Kasi jay, awan pag-ipik sa amti aarmam. Tatang mo, ti magbagada. Kakit maturugan kit na, bartek ka man. Ano bartek nga mabagang sa kurang pekid di nung ko. Matid ka mga takwarta malasan ko ta, dahil gatang ko ti, nayon na, tanak pa nga napnak. Gusto na dahil ang datang. Baka sobraan nyo manin, gapak ito ba ng ginanang. Alan ta isuro ka, no, anyat aramidam tamno, makahanubyo ka. Tatang mo. Andiyo ko mo taramidam.
Sikat na ti magibaga, loko. Ito. Kabigatan na, manunay indrantak, tinapana mismo ni ti balay, da Gigi, aging bubuludak ti buludak ka, damat kadakat. Ni auntie, manunay mi tinakasarita, kanadyo ko nang mabuludap. Tay pagplansaan nyo, auntie. Tapay, awang kata kayo ya, na perdi nga road. Di ay pagplansaan mo na di plansa. Di pagplansaan. Kaya nagalisto na remedyo. Apawa pala ta, lamisan nyo, pangpanganan nyo, tsaka kang plansa. Nanti man. Nabubulodon pala dyan ka kabalyo. Kuno kabayo ko na da. Hindi ko basta gayam ni Gigi, auntie. Napuyatan, so nga, maturog pa ilahin. Takasano ka, takano party nga, hindi natin dahar na, kada yung boyfriend na. Boyfriend! Di mo ya. Nga adla inaklunan kada giti talong agraanong kingkuha na. Sino ko makatakwada? Kita kayo kumagat makamo. Di mo agad pinaay na amin nila. Kasi nung orji kinintake na. Nga napan matanda ti party. Amo magat nalimod man ta anak mo. Kadagiti taluan tin no takay tagpili sino kayat yo. Kapi ko manta kami tagpili. Kas pag-arigan. Iso na tagpili. Ada kay kayat na. Tako mo pakibiyangan mi. Kas pag-arigan ngay. Ano nadlaw yo nga ugali uno sino kayat yo kadi talo. Ay, akong bibiyang ko na ito. Jakpat kit-kitaan. Jakpat makit-kit na kita. Tatawa nga. Magkapaspasyar kay ni Gigi. Alam na. Ay, auntie. Rumbang mo tapos ibiyangan nyo dyan akyo, oh. Ano tayo mo yun, baka no, kaputasan nyo bibiyangan ni Sora at ama disgrasya. Talagang, wala ta. Nagsalutsutak pa yung ginaanti, di naman amo. Slawang bibiyang na ni Gigi. Nagawid nga din na oras na. Kaging gaman nun nimi nga mapasungatak ni Gigi. Mapansiguro dito tiyanggi. Insan, dumagas ka ba eh? Gumanggana tak. Dahil ko masalot-sulot ka, ay, maminsan nun, gumanggana tak. Alala. Hindi ito eh. Niya nga tataraminti kaya tap numamuak. Sakban nga rin amot, cellphone number ni Arman. Nagtakala problema. Ananat ako na, balasan ko, problema. Ano yung satang nangagyo? Kita self ko lang na jay. Nakalaw-lawa ka, problema ko naman. Agsalsalita ka nga siksika. Kaya putay ko na akong balasan ko, makulkulto lang at tatapanunot mo. Kakaproblema, tasang kumarumbay, problema ka. Nagrigat nga minanta kasi nga sitwasyon, tatang. Agay ayata, kit nalimad. Iti lalaki nga dinakamot ikaskasaw. Muntang. Tsaka mo, inaklon ni Gigi kung saan. Tsaka pa inamuan. Nagsalita kayo nga kasi siya. Dinakmat ikan di gundaway ko. Kaya po, hindi ko mapailang nalipatam na dyan nga lalaki, di rugyamon nga linipat. Naging gangit imay sa nga rabi, manunemi, jakun kayat, tagtamtamdag di tawa. Takas lahat daw orayet. So nga di makalaba ako, nakadigo sa kulak ko nga. Paano ko niti kwarto, takayat ko di maturo. Dito tamatugtog manunemi tiri daw ti silad ko. Asinada, Isaac, nanang nga pa eh. Nakaturog ka dit. Nanang mo, sumungbat ako nga nakaturog ako. Dito ito. Maturog ka din kunak. Kaya nang oras ko mga maturog ako na. Abay ha? Tapos ang ilim. Sa nga iling nga niya. Kit umimang pasyar kang ka Kamuod siya na. At damit lang umimang pasyar ka niya. Ngayon masinunan. Rumwar ka na. Sikat mga mon. Napi ka siyak pelet. Pag-ibaga. Lusin no. Amamuyo. Amamuka. Kinabi ka rin ito ibaga. No siya sino. Sino? May isa kadagiti ko ha. May isa kadagiti talo nga nag-aram idi kini Gigi. Sino ka nawata na nang?
Sino ka tawatan na? Kaya po yakin trumar ka natin kasangguan na, at numamuam. Hindi tayo. Nanisto ako manong nimit, tinang suot, tibrak. Nagsagay-sayak. Nagtutprasa kita na. Oo, nabanglo ka. Kanigdigos ko ngayon. Sino nga ta? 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 Dirumuara ko ni Tseled ko, manong nimi. Napana ko di balkon, sadya ti bagurayan na. Idi sumiri pa. Ito yan ti balkon. Ba? Ha? Hay. Sikat? Wan siya. Kaya't mo sawan saan nga sikat inaklon ni Gigi? Saan nga siya? Ni Jojo. Kung ako man na sikat kayat na, kabutanong sasalita kami kat ni Arman ti kayat ko kunan na. Kaping orot nga may ka. Gabuti bagam idi, ano pain na kani kasinsing ko katsak tumayam. Tanam naman kung orot ka kayat ka. Ano ko talaga nga napudno ka kanya, hindi ko mapay lang, apilapsan nakpay lang. Sorry. Wastawan nam namat. Nakaro din. Dalugan kan. Na, apay lalayatan na. Apayin kan. Tinakmatakayat ako lang. Ibagbagak lang sakit dinakim ko king kang. Apilapsan naklata. So, ako naknasuri. Ninumat kami Gigi, timuna nga namamok. Siyempre, sa kamalan namamo, di lumabas-labasak nga adda ka. Nga amok nga kasinsin na ka, at sinalutsod ko nga rot kay ni Gigi. Kapinanom na ta, napinas nga balasang dita karubayo, nga malablabsak ko na kasinsin ko na. Naibagak matin ti I love you kay ni Gigi. Hangko matin may babawi. Nalisto mo ko ha. Sakpil umuna pa siya rin, sakpil nga mapangkaking ko na. Nalangad, narikat mo ta, kasinsin kayo, nga duwa kayong arma, kamuta. Ngayon mo, yung karkararag ko hindi. Nasapay ko mata sa anak nga aklonin ni Gigi ko na. Tapno, sikat isublat ko ng Armen. Armen na, pinaay nakat kasinsin ko, isa ito sublat mo? Kaya paayan ka man. Paayan na kita, maramid ko. Hinakaroon na. Lading ka. Legan. Sabi ko, makagura ka, ano, indakon. Sabi ko, makagura. Agabiyat naman lang. Inyapir ko manong naming linis siya. Nako, napaara ko makidingin ko. Uy, apa yung linis siya ngamin? Ibatan na. Angkan nga ibatan. Uy, anak ko. Natanto yung balko na mga no. Nang banglo ka. Nakadadugahim nga panahon ti sinayang ko. Adda ka mo't lagayam dito yung mga uray kanya. Batan na un, Norman. Batan na un. Dinakarak ko pa na nakasta. Banglo ka. Sika, siya nga rin. Nabanglo ka man. Gabot na kadigdigas ko itay. Kanya, damat, kutak mo na ka mo ta. Mayat ka nga rin tatabang banglo magusto. Di magusto anak nga rin. Amang anat no. Pagarupan nga. Ramalakpan na kitilips mo. Saan nga dito yung? Adog labas na Hindi ka rin dito unig. No saan mo kayat dito yung datunig bakan. Hindi makastrek kami manong na may naginarakop kami sa na inamalan di kitilips ko. Dagayam nagsisiim ni tatang man. Na nakita so, ala, ni tatang ko. Di ba garabiyo tatang? Anak ko na. Ni ba garabiyo tatang ko na, ni apay at the NG na di tatang.
Nagasagana ka mga asawa iti anak yu tatang. Diba? Madamdaman ko nga kahit yun nga agasawa ni Miles tapno adamaten aywanan yung apo ko yo. Tadi kita apo ko yo kat adayubot ti anda. Dahil nakasagana kakadi nga mga asawa ken kuana. No kayo to tatang. Ipakamok kada giti naganak kanyak ng bigat kat umay kamin mga sasawa. Palubos yun lagi diya nga umyanak. Anong umyan ka loko? Ikasar mo pa yung umunat anak may sakbay nga matagikwam. Loko to yan. Mga numalaan ta kayat nang tumalaw kan tao. Saan tatang? Alala, basta awan pa iti mapasama ka na kayo. No talaga gata kayo tinaikari tunggal maisa. To na anong pa nga sasawa ya. Anong ito tinapintas tatang? Kayo Sabado yung Domingo. Itong Sabado nga tatang. Lala, iyo rin takin nga rin. Wala na tatang. Sabi nga takit, tutulak. Siyak nga rin. Sabi nga takit, nagdesisyon. Tadi mo ka di kayat. Loko to yan. Amamang pa yung ararapaapam nga Arman na ka ni Arman sa ita. Ita Arman na ka, nanaramanan na bibig mo. Huwag ko na mo. Tayson tumalat tungpal na. Kawanin na. Pinagpakadan manong nemi. Kastaw ni manenti palang nanam na kadigiti bibig ko manong nemi kit bumalbara sakmet. Aging kako nana. Umiyanak. Oret na nakaturog ni tatang mo. Kinananang mo. Umiyanak ko. Yan takang asawa ang gamot. Ang ano. Man. Intan dito silad mo. Ha? Intan dito silad mo. Tapos si kastagat saan nagsakit ti puskong ko. Ken nagsakit mo taulo, mabiting ka. Kadi, umay ka. Sige ka ron. Kaya napay tinamnamaim nga mapasamak manong. Nabayagan nga nalimid ti ayat ko kini Arman ket adu di kitinak panang daw-dawat nga saan ko mga isut aklunan ni kasinsin ko nga Gigi kadag paiso. Napasamak medlang manon nemi iti kaado nga gundaway nga mariribukana. Napasamak medlaing nga umaynak Arman ket adan nagkinaawatan mi naraman akong digiti bibigken apros na ket ita manon nemi adda kami ni tilabaw ti kama nga gabgabo nga nakasaganan manon nemi nga mangipaay kan kuana ti amin. Fast forward manong nemi ta kami metlaeng kay ni Arman tinag-asawa. Kaya nagbababawi ni Gigi no apay nga saan nga ni Arman kinayat na. Gabutan ni Arman mabaling ko ipang nakil manong nemi. Nagaget ken napudno man nakaawat nadungo nga asawa ken ama kadigitan nak. Ni Juju idi manong nemi tinaklon ni Gigi ket idi masikog ni Gigi intarayan ni Juju. Iso nga naganak balasang ti kasinsin ko. Ti makadakas na ulit na mindua ka naganak abalasan. Yung siya kagad. First love. First love ken last love nak numampay sa nga siyak mo na idi nga inarem ni Arman. Talo manong nemi digiti apu ko datatang kininanang isut pakaringguran da tagtrabaho kami nga agpadpada iti asawa. Saan kami nga nagaramid ti balay ti balay nga ayat ti family house mi ison ti ayan mi tapno ti kami kita kamton ti makamo kadatatang kininanang into nagkapsutan ti bagina. Dahil marod ti pagkasarita manong ken thank you itilaing mo nang ibasa ket sapay kuma tadamat ni batik nga adal liwliwakin pagsarbingan ti bihag kadagiti padak nga nagbuya tuwing dagyaman nga pagayam mo Miles. Thank you, Miles. Thank you.